Hello, na-lunch pa lang ako kasi nakatulog ako kanina. Ayan. So may sausawan tayo dito maanghang. Ayan. Yung may ayan. Maanghang siya na may kalamansi at toyo. Ayan. Tama-tama lang to para mas spicy naman tayo kahit konti. Chulita ba ito pero buti na salo ko pa. Kain tayo. Nakatulog kasi ako eh. Sarap. Masarap kumain na lang kung nakakamay ka lang. Ayan. Sarap. Feel na feel ko yung lasa. Minsan kasi, kailangan lang naman natin makontento kung anong meron tayo eh. Para masaya lang ang buhay. Diba? Kasi pagka ganun, mas masaya. Lasap mo yung pinakain mo, lalo na pag nakakamay ka lang. Oma! Yan lang naman yung buhay dito sa probinsya. Kailangan mo lang maging natural. Kahit pinaplastikan ka ng iba, basta ikaw totoo at hindi ka plastic, yan mo sila. Sila lang naman ang hindi magiging masaya sa ginagawa nila eh. Kasi gumagawa sila ng bagay na sila lang din nasasaktan, di ba? Kasi once na plastic ang isang tao, sa pakikitungo nila sa iba, plastic na yan sila. Never niya magbabago. Kaya ako, kahit na ramdam ko na maraming hindi nagugustuhan sa ugali ko, never ako naging plastic sa kanila. Tinitreat ko sila the way kung ano ako. Ganun yan. Kasi maganda yung bagay na ganun eh. Hindi ka plastic sa ibang tao.
Kasi the way na ginagawa mo yan, bahala na sila, problema na nila yun. Diba? Gusto ikaw, tuloy ka lang sa mga goal mo. Ano ka nang dapat problemahan dun? Kain tayo ng tenga ng ng pig. Ayan. Masarap siya. Browns. Ito yung pinaka-exciting part. So, by the way nga pala, makulimlim yung panahon ngayon kasi dahil nga sa bagyo. Ayan. Tenga to ng baboy. Ito yung pinaka-exciting part dito eh. Kasi, makarob-karob. Ayun. Ramdam ko yung sound. Sapa. Ang tigas. Joke lang. Parang, ayan. Tataba tayo nito. Pero ngayon lang to nangyari kasi nga ito yung baboy ko na ginukaan. Sinaktan ba ng ibang tao? Yun. Pinaanuhan ko na lang yung iba. Tapos yung iba naging ulam namin. Ito pa yung natira. Yung ulo ng baboy. Masarap. Ito, mataba yan. Pero masarap siya sausaw-saw. Maanghang. Ulam mo.